Si mama kasi pinalaki kami, parang solo parent kasi siya nung panahon na yon. Dito niya kami kinuha ng pampaaral, pampatapos, pansuporta sa pamilya kasi halos lahat ng si mama nagsusupport nung time na yon. Lahat naman na-provide niya, nakapundar kami ng bahay, ganon, sa pagsisikap ni mama. So blessed kami na meron kami mama. Ako po si May. Tinatawag nila sa akin dito Ate May. Halos lahat ng customer ko tawag sa akin Ate May, Tita May, ganon. Si Mama ang nag-start dito sa unang palengke. Pero yung Lola nung 1950s pa. Tapos nung lumipat kami dito sa bagong palengke, si Mama na yung nagpatuloy. Si Mama na rin yung dito na siya kumuha nung pampaaral namin. Pinagtapos kaming 4 na magkakapatid. Hanggang sa nataguyod niya kami lahat hanggang ngayon. Bali, pangatlong henerasyon na kami dito. Kaya yung suki namin, ganun din. Kumbaga mula sa lola namin, nalipat sa nanay ko, tapos dito sa amin, mga anak-anak din nila, naging suki na rin namin. Bestseller namin yung kare-kare, tapa, giniling sa mga bata, hanggang sa nakalakihan nila. Ano po yung hinahanap-hanap talaga dito? Kare-kare, kasi araw-araw talaga yan dapat. Kaya pag minsan nalilate yung kare-kare namin, nabalik sila ng mga kung kailan luto na. Sa tingin niyo po, bakit po binabalik-balikan yung kare-kare? Siguro kasi yung lasa, kahit pa paano, hindi rin naman namin na yung recipe na inano sa amin ni Lola, tapos napasa kay Mama, tapos sa mga tita ko na nagluluto ngayon. Old school, kung ano yung nakagisna na timpla, yun na yung inano. Yung laman ng kare-kare namin, mukha ng baka. Hindi kami naghahalo ng ibang laman. Yung iba kasi gusto nila nga, may mga tuwalya, yung may mga pag may paluto, yun, nire-request nila kung ano yung gusto nilang laman. Pero dito sa paninda, mukha ng baka. Yung lasa kasi namin, depende sa customer. Sinasabi nila kahit hindi na namin lagyan ng bagoong. Kasi di ba meron kare-kare na walang lasa kapag hindi namin nalagyan ng bagoong. Yun sa amin, kahit hindi na kami maglagay ng bagoong, okay na daw sa kanila. Yun, depende sa customer. Yun yung sinasabi ng customer namin. Kasi may customer dito na yung sa amin, nasanay sila sa lasa na kahit hindi na kami maglagay, di ba nag-extra lagay ng bagoong. Sinasabi nila okay na wag nang maglagay kasi timplado na daw yung namin. So kahit hindi na maglagay ng dagdag na bagoong sausawan nila, okay na daw. Kasi yung iba 'di ba matabang. So walang kapag may bagoong na. Ma'am, mahirap po ba yung ganyan negosyo? Mahirap. Mahirap talaga. Kasi syempre, kailangan magtiyaga ka. Maaga kang gigising, mamamalengke ka, magsasangkot siya ka, magagayat ka muna, diba? Pero masarap din sa pakiramdam na yung customer mo, nakikita mo, nasisatisfied dun sa luto. Diba? Tapos binabalikan. Si mama kasi pinalaki kami, parang solo parent kasi siya nung panahon na yon. Dito niya kami kinuha ng pampaaral, pampatapos, pansuporta sa pamilya kasi halos lahat ng si mama nagsusupport nung time na yon. So lahat naman na-provide niya, nakapundar kami ng bahay, ganon, sa pagsisikap ni mama. Ano pong inspirasyon niyo, ma'am? Bakit nagpapatuloy niyo po yung negosyo ng mother niyo, ma'am? Siyempre ganun pa rin para makatulong din sa pamilya kasi hanggang ngayon naman kay mama to, tas supported na rin naman kami lahat. Kumbaga, hindi lang yung pamilya niya, hindi lang kaming mga anak niya, lahat ng sakop niya, buong pamilya niya, supported naman niya. So, blessed kami na meron kaming mama. Hindi
lang pagkain yung inaano namin. Kasi lahat ng customer namin, nagiging kabiruan din namin, kaibigan, ganun. Kaya parang binabalikan din nila kami kasi yung hindi lang din sa pagkain. Kasi nagiging malapit na rin sa amin. Nagiging pamilya din yung turing. Kaya lahat sa amin, tawag sa akin Ate May, Tita May, kasi magkakaanak sila, nagiging tita na ako nung anak nila, kahit yung dito lang, ganun. Kaya masaya din na binabalik-balikan nila kami. Nagpapasalamat po kami sa lahat ng patuloy na bumibili at sumusuporta dito sa Solly and Bill Canteen. Sana po huwag kayong magsawa at maraming salamat po. Punta po kayo dito sa Solly and May Canteen. Dito lang po sa may Annex Building, Pasilio A, Stall 16, dito sa Imus Public Market. Thank you po. Try nyo po ang kare-kare, yung kaldereta namin at yung tapa. Satisfied kayo doon, parang ano yun, Jollibee. Bida ang sarap. Pag natikman nyo yung aming pansit malabon, pansit palabok, masasabi ko lang talaga masarap. Kakaiba. Kaya binabalik-balikan niya na alam mo na, siguro nasarapan sila. Kung masarap ka magluto talaga, hahanapin ka at babalikan ka talaga ng yung customer. Ang mga suki mo, alam na nila kung saan sila pupunta eh. Thanks God, talagang dinadayo naman din nila. Pinupuntahan, kumakain sila, mu-order pa ng take-out para sa pamilya din nila. Pansit bihon, pansit canton, pansit malabon, palabok, pansit Mickey, sotanghon, may pansit lomi din, chicken arroz caldo at saka macaroni soup. Plus kung merong namang may mga special occasion sila, umu-order sila per bilao. Ang presyo ng paninda ko pagka dine-in, 30 pesos per serving. Pero pagka sa bilaong malalaki, may 800 yung pinakamalaki. Medium size ko 600, tapos yung small 500. Specialty yung maraming chicharon. Yun ang nagugustuhan nila. At saka yung toppings niya, namumuti sa egg, nilagang itlog. Pinagkaiba siguro, may magic touch yung pagluluto. At saka, siyempre, depende na rin sa kakain kung nasasarapan sila, babalik-balikan ka talaga. Ako po si Josie Fauni, na pangasawa ko, taga Imus. Nag-umpisa akong magtinda dito sa palengke ng Imus mula nung nabiyuda ako sa kanya kasi yun na lang ang alam kong hanap buhay, pagtitinda ng pansit. Yun din ang tinuro ng biyanan ko, masarap magluto. Kaya tuloy-tuloy na hanggang ngayon, nandito pa rin ako, tinatangkilik ng mga tao. Nag-start ako 1990s pa. Yun na rin ang pinagpaaral ng mga anak ko. Dati nagtitinda ang biyanan ko, sa kanya talaga yung pwesto. Tapos nung naisipan niyang mag-abroad, kinuha siya ng mga anak niya kasi dandun sa Amerika. Ipinaano na lang niya sa akin yung kanyang tindahan. Tinuruan na rin ako magluto. Kaya yan na ang hanap buhay ko hanggang ngayon. So far, so good. Magandang negosyo ang pagkain daw eh. Kaya yun na talaga ang aking ngayon. Pinagpapatuloy na hanap buhay. Akin na naitulong sa akin. Napagtapos ko ng nursing yung aking anak na babae. Yung anak kong isa, computer.
Ano po yung mga tinda nyo? 30 pesos per serving. Lahat po yung 30 po. Oo. Order po ako, tagdadalawa na eh. Okay. Dalawa. Dine in, no? Apo. Ay, gano'n na kayo katagal na nagtitinda dito? Since 1990s pa. Hindi nga ito pinuto nyo na eh. Yes. Ito, natutunan kong hanap buhay sa Vietnam. Tagal mo na ako dito. Sa aking mga suki, pupunta lang kayo dito sa Josie's Pansitan. Order kayo ng perbilao sa inyong mga special occasion. Dito lang sa Pasilio Imus Public Market. Pag natikman nyo yung aking luto, I'm sure masasarapan kayo at babalik kayo.